kantang tumutugtog sa dance floor kanina. Yun yung kanta nung gabi. I'm sorry. Kung alam ko lang na makaka-trigger sa'yo, di na sana ako pumayag na mag-bar yung team. Mula umpisa, parang naiintindihan mo talaga ako. Pati yung pagpunta ko dito, parang naiintindihan mo. Bakit? Paano? Tinawagan ako ng friend ko from Page. Sinabi niya you're backing out of the project. Malaking project. Maganda yun for your portfolio. Bakit ka magbaback out? I don't need it. Dear, okay ka lang ba? We were so worried. I know breathing techniques for panic attacks. Breathe in. Hold for 5 seconds. And breathe out. Ano ginagawa niya? Nasa baba na yung team ng PAVE. Hey, everyone. Our interior designer, Miss Raven Ramones. I'm sure kilala niyo siya. Sumama siya dito para makakuha ng update for the project. And we are so lucky kasi despite her busy schedule, nakapunta pa rin siya dito. Welcome, Mr. Perez. Welcome. Welcome, Mr. Ramones. Excuse me, can you show me where the bathroom is? I just need to freshen up. Paglabas sa kaliwa. Thank you. Hindi niyo na nakilala ko sino may gawa nito? Mga teenager lang, attorney. Yung isa nga nahuli pa ni Dan. Dapat talaga may CCTV na sa kalye. Meron naman ho. Kaya lang nandun sa may barangay hall. Eh, nilagay lang naman kasi yung CCTV na yon doon dahil na-vandal yung tarpaulin ni Kapitan. Mrs. Sikat, sa susunod na mangyari ito, tawagan niyo ako agad, ha? Sige, attorney. Sabihan kita kaagad. O nga pala, bakit ka nga pala napadaan? Tinitingnan ko kasi isa-isa yung online footprint ng mga nakapaligid kay Jigs. Gusto ko lang sana pag-usapan. Pero di nga, Boss Dan, ha? Pag-isipan mo. Kaya ko nga takin sina Waldo at Yulax para salita kaming bantay dito sa bahay mo. Ako yun, bossing. Upahan ko yung mga nagbabandal na yan. Di ba, Joko? Salamat, pero huwag na. Kaya ko na to. Oh, ayos na ba yan? Pwede na i-deliver? Siyempre, bossing. Okay na to. Dan! Dan! Naku! May nakita akong babae kausap ni Kakay. Sino yun? Sino yun?
Ay, nako, ikaw talaga, Aling Realin. Isa kang marites. Nakakatawa. Ewan ko sa'yo. Dani, ito na ba yun? Ah, ang cute! Excuse me. Ang cute-cute naman itong cat condo. Ang galing-galing mo talaga, Dan. Grabe. Kuha mo yung picture sa internet, ha? In fairness, mas gumanda pa nga. Eh, naku. Sigurado ako magugustuhan to ng pusa. Ay, pusa ka pala, Aling Realin. Sabi kasi ng kapatid mo, takot ka raw sa pusa. Nakakatawa yun. Pakilamero to, no? Sinabi ko bang sa akin yung pusa? Regalo ko sa amiga ko yan, sa kanya yung pusa. Sa'yo. Alam mo, Dan, sayang talaga itong mga gawa mo. Ang gaganda, ang unique ng designs, ang titibay, parang ikaw. Dapat ito, hindi lang to dito naka-display eh. Dapat to naka-display sa malls. Hindi lang to dito sa bakuran nyo. Eh, baka naman yung kitain ko dun. Pambayad ko lang ng pwesto. Ay! Hindi ah! Mapapataasan mo pa yon at sigurado akong may bibili. Ay, teka. Meron akong amiga na may pwesto siya sa mall eh. Matanong nga. Teka lang, babalikan kita. Really? Huwag na. Ang laki ng kapital sa ganun eh. Kapital ang kailangan mo. Ako! Mag-i-invest ako sa'yo. Mag-i-invest ako sa'yo, Dan. Tapos, magiging partners tayo. Alam mo kasi, marami kasi akong pera nakatabi sa bangko eh. Tapos iniisip ko kung paano palalaguin yun. Ikaw lang pala ang sagot, Dan. Ikaw lang. Magsabi ka lang, Dan. And I'm all yours. I mean, yung investment, all yours. Sige, pag-isipan ko. Talaga? Ah, narinig niyo? Sige, Dan. Una na ako, ha? Hinawakan niyo yung kamay ko. Deliver na natin yan, ha? Yes, boss. Yes, boss. Since nagawa na most of the work for the schematic designs, we have shortened the proposed 5 to 6 weeks in just 2 to 3 weeks. But of course, the design development remains 2 weeks. Ang target natin by the end of the month is masubmit yung documents for the building permit. And assuming na makuha natin siya within just 2 weeks, probably we can... 1 week lang. Sir? Makukuha natin yung permit niyan in a week. Kasi malakas tayo kay Mayor eh. May problema ba, Mr. Constantino? I'm sure sanay na sanay ka naman sa mga ganitong lakaran. And also for sure, you heard stories from your father. I would feel more confident, sir, kung idadaan natin ito sa tamang proseso. It's impossible na ma-review thoroughly ng building official yung mga plano kung ganun kabilis yung approval. Baka mag-backfire lang din sa atin yan in the long run. You mean to say na you are not confident sa project niyo? Well, if I'm being honest, kahit ako nagkakaroon ako ng problema sa design niyo. Halos 80% of structure gawa sa kahoy. Very prone sa sunog. And it has been that way since 1940s. May kantin pa nun sa seminary, ampunan. Pero never nagkaroon ng insidente ng sunog. You wanna know why, Mr. Perez? It's the maintenance. And as for the materials and electrical system, nakipag-coordinate na kami sa City Engineer's Office to make sure that the structure be prevented from any possibility of fire. Yes, Raven? About the retained wood elements. Actually, before that pala, I just wanted to say, I really like the ramps. It was such a nice touch. Thank you. But it was Miss Sikat's idea.
So back to my concern about the wood elements. I understand that you want to be faithful to the original look and feel of the structure. The nostalgia. I get that. But we have to remember na magiging museum to. It will be filled with old things. Hindi kaya masyado ng redundant and boring ang vintage things against a vintage backdrop? Well, everybody agreed na walang babaguhin masyado sa exterior. Given that, conditioned na rin yung mga tao na pagpasok nila, it has to be a journey to the past. Yeah. Conditioned na nga sila. So why don't we surprise them with a more modern interior? That way, mas maha-highlight ang laman ng museum. There will be modern... Maglalagay kami ng modern touches through the texture, the paint job, and architectural lighting na i-consult namin sa'yo. Kailan yung tentative schedule natin with the interior designer? Kailangan na sigurong masimulan ng maaga yan. And nasisigurado ko na marami kayong makukuhang input kay Miss Ramones. Well, whether 1 week or 2 weeks, we're still ahead of the schedule. Excuse me. Natawagan ko lang yung contacts namin. Lahat naman ng requirements mabibigay namin eh. And don't worry, because we can meet the deadlines. Go check on Rika. Focus on the meeting. Counselor, pinapa-follow up na rin po ng PAVE yung ordinance declaring Santuario de Siderio as a city heritage site. Sige, ilagay mo lang dyan. Thank you. Iwan mo. Thank you po, Counselor. May, bigyan mo nila ako ng hard copy ng presentation. And after that, I will check with the others if feasible. Okay? Noted, Sir Perez. Thank you so much for visiting. Sobrang Yes, appreciate Sikat. Thank you so much. Ikaw yung junior architect for this project, right? Yes, Ms. Ramones. May tanong lang kasi ako about the Capiz windows. What about it, Ms. Ramones? Kyle, why don't you let your junior architect answer? Hindi ba niya kaya? Ano yung tanong mo, Ms. Ramones? I'm just curious why you decided to stick with it. Well, clear naman sa objective na we wanted to be faithful sa original design.
And yung large capiz windows ang isa sa pinaka-recognizable element ng structure. Oh. So you're telling me you were only looking at its aesthetics? I can't believe I need to give you a lecture on this. Lagi kasi ang interior designers ang na-accuse of basing decisions on appearance and walang pakialam sa function. The function of the large capiz windows is for people to have a grand view of the outside. Pero, nakalagay sa file nyo that the windows are going to be sealed. So what's the point? Kailangan nakasara dahil mabilis ang degradation ng old artifacts and art pieces sa loob. I know. Are you lecturing me about the structure's fenestration requirement, Ms. Sikat? Ang tinatanong ko, mas importante ba sa inyo ang aesthetics ng capiz windows compared to its supposed function, in which people can actually look outside and see the beauty of present Sidero while perusing its history? Kasi meron akong marirecommend na glass windows na pwedeng i-substitute for capiz without sacrificing the historical look and feel of the building. Have you been to the actual site, Ms. Ramones? On the right side, pagtanaw mo sa bintana, obstructed ang view by a pogo building. Sa kabila naman, sa Kalye Duhat, slum area. Ginagawa na yung pabahay. They will be relocated. Eh yung pogo building, marerelocate din ba? It's progress. The building is an eyesore. We have a balcony for outside viewing at dito namin yun ilalagay. Para ang makikita yung ilog, yung preserved natural areas ng Sidero. But you know what? You're right. Hindi rin ako nag-a-agree na itago ang hindi kaaya-ayang parts ng Sidero. Kaya thank you, Ms. Ramones. Thank you dahil gusto mong i-acknowledge ang kapalpakan ng administrasyon ng dad mo. So, we'll take note of those glass windows. Discuss natin next meeting. Kailangan nyo tong marinig para isang kwentuhan na lang. So, ayun na nga. Walang maek itong si Raven sa shade ni Rika. Kasi naman, Lika, come over. Kasi naman, ang dami niyang comment, hindi pa naman pala nakapag-site visit. Ay, nako. Ganyan talaga nangyayari kapag ang project sa'yo binigay na lang. Wala nang effort. Unlike Arika here. Woohoo! Way to go, Rika! Lodi ka talaga, Miss Rika. Idol! Sabi sa'yo mas magaling ka talaga dun sa bratinela mong kapatid. Sorry, Rika. Oh, for goodness sake. Alam naming lahat that you and Raven are half-sisters. Na pareho niyong tatay si Mayor Ramones. And that counselor guy who claims that you were in a relationship when he did that crime is Raven's cousin. Pero hindi kami naniniwala sa sinasabi niya. We are all behind you, Rika. Saka nag-research kami after, your sister. Your half...
Si Raven. Nag-research kami after yung revelation ni Raven. At kung ano yung nasa balita, yun lang din yung alam namin. I know this feels like we're intruding in your personal life, Rika. Pero baka mas maganda na rin yun. Now that it's all out in the open. Tama naman po kayo, Miss Gracia. Hindi ko lang kasi alam kung paano sasabihin sa inyo lahat. Pero at least ngayon, alam niyo na. Hindi na po siguro mawawala talaga yung tension between sa amin ni Raven. Dahil sa pinsan niya. At dahil sa tatay. Dahil kay Mayor. Pero gusto ko kayo i-assure na hindi makakaapekto yung kahit anong issue namin sa performance ko sa trabaho. At napatunayan mo naman yan during the meeting. You're one hell of a badass woman. Kaya idol kita eh. Meron akong biniling bagong... Hello, Sir Kyle? Earl Grey. Yes po. Yes, thank you. Rika, si Sir Kyle, kailangan ka daw niya sa office. Now na. Next time I tell you to check up on her, do it. Bumalik naman siya on her own, di ba? And you saw how she dealt with Raven. Kaya niyang sarili niya. Paano kung hindi? You saw her last night, Axel. You overdoing it, man. Sinabi ko na sa'yo, do not treat her any different. Ina-anticipate ko lang kung ano yung pwede niyang maramdaman. Because she's clearly traumatized. Hindi mo ba napapansin yun? She seems okay. Dahil yun yung pinapakita niya sa lahat. Pero naririnig ko sa boses niya, nakikita ko sa kilos niya, she's not okay. I would know. Still, kung hindi siya humingi sa'yo ng preferential treatment, huwag mong ibigay. Her life is none of your business until she asks you to make it yours. Sir Kyle? Come in. Bakit niyo po ako pinatawag? Have a seat. I'm thinking, kung gusto mo i-pull out kita sa Sanctuary Project, pwede kitang ilagay sa ibang project with Chino. Sir, hindi. Gusto ko po tong project na to. Yes, I know, pero baka maging problema sa yung constant presence ni Raven. Hindi ho, sir. Unless sa inyo may problema. If you think na nakakaistorbo sa trabaho yung tension sa amin ni Raven, Hindi yan inisip ko. hindi ho ba kaya niyo ako pinipigilan magsalita kanina para hindi kami magkasagutan ni Raven? Baka lang matrigger ka lang ulit dahil kay Raven, kaya ako nag-interrupt. Sir, promise, hindi ako matitrigger kay Raven. Okay. Gusto ko lang makasigurado na okay ka. Sir, naiintindihan ko po yung concern niyo. Pero sana intindihin niyo rin yung sinabi ko sa inyo kagabi. Gusto ko lang naman tratuhin ng normal katulad ng ibang tao dito sa office. Kaya ko yung sarili ko. Sir, please, let me stay in this project. Fate really brings us together, Rika. Ibang klase na ang tunggalian. Peace offering? Thank you. Isang cheesecake lang? Ganun ka ba karupok? Sa pamilya. Si Raven yung nanalo, si ate yung minalas. Ganong klase ng pamilya ang gusto niyo para sa atin ninyo? Pangalan. Kung yung pakikipaghiwalay kay Ma'am Audrey, pwede ikasira ho ito ng karir ninyo. I'm going to make some decisions.
at pag-ibig. Napipikon ka na kay sa pagiging overprotective niya. Si Jigs Ramones ang makakaharap. I'll handle this. Rika and I can handle it. Viral scandal.